Hindi matanggap ng pamilya ng isang LGBTQ member na nagmamay-ari ng isang tindahan sa Pasay City matapos itong kalunos-lunos at pinagbabaril patay sa nasabing lugar. Patay ang isang miyembro ng LGBTQ community na si Rosilia Andrada, 45 taong gulang, matapos pinagbabaril ng hindi pa nakikilalang lalaki alas 8 ng umaga Marso 11 sa Barangay Sablogon, lungsod ng Pasay. Base pa sa mga saksi, sakay ng isang motorsiklo ang sospek, nakabonet at naka-helmet na nagpanggap pa sa pagbili ng mga gulay na ibinebenta ng biktima. 3 putok ng baril ang narinig ng mga tao sa paligid ng tindahan. Agad namang nakatakas ang sospek sakay ng motorsiklo nito na walang plaka at di umano'y ang direksyon ay papuntang Dumaraw, Capiz. Tama sa kanang bahagi ng itsura ang natamo ni Andrada na idineklarang dead on arrival sa ospital. Sa panayam naman ng K5 News FM Iloilo kay Police Captain Roger Panela, ang Deputy Chief of Police ng Pasay City PNP, 2 anggulo ang sinusundan na posibleng rason ng pamamaril. Nagbakal pa. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng Pasay City Police Station kung ano nga ba ang motibo sa pagpatay sa biktima. Balita mula sa probinsya ng Iloilo. Ito si KK5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.